Hello sa mga naggagandahan at naggagwapuhan nating star ng kusina! Medyo matagal po tayong nakapag-upload ulit ng video. Pero I'm sure na magugustuhan nyo ang lulutuin natin ngayon. Dahil isa na naman ito sa mga kinagigiliwan nating mga Pinoy. Ang napakasimple at napakadali pero napakasarap na chicken arroz caldo. Pero bago yan, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-follow ang ating Facebook page at i-subscribe ang ating YouTube channel. So, simulan na natin. Let's go! Para sa ingredients, kailangan natin ng mga sumusunod. 1 and 1/2 cup glutinous rice o malagkit. 6 to 8 pieces chicken. 1 medium-sized ginger o luya. 1 small onion o sibuyas. 2 heads of garlic o bawang. 10 to 12 cups of water. 1 chicken cube. 4 tablespoons fish sauce o patis. 1 and 1/2 cup oil o mantika. Black pepper powder o paminta. Para sa toppings naman, kailangan natin ng nilagang itlog, calamansi, at onion springs o sibulyeno. Sa procedure naman ay magpapainit tayo ng kawali. At pagkatapos ay isusunod na natin ang 1/2 tasang mantika. Kapag mainit na ang mantika, ay ilagay na natin ang tinadtad na 2 puso ng bawang. Pero bago natin ito ilagay, ay bawasan muna natin ng 2 kutsara. At yon ang ipanggigisa natin mamaya sa lugaw. Piprituhin natin ang bawang sa low fire hanggang ito ay maging golden brown. Once golden brown na, hanguin na natin dahil pag ito ay nasobrahan, papait ang bawang. Ise-set aside muna natin ito at pagkatapos ay tatanggalin na natin ang mantika sa kawali. Pero magtitira tayo ng 2 to 3 tablespoons dahil ito ang gagamitin natin sa paggisa. Una nating gigisahin ang luya. Isusunod natin ang sibuyas. Next ay ang bawang. Gigisahin natin ito hanggang sa maluto. Once naluto na, ay kakalahigin natin ito sa isang side ng kawali. Pagkatapos, ay ilalagay na natin ang manok. Once na nailagay na natin lahat ng manok, ipapatong natin sa ibabaw ang ginisang bawang, luya at sibuyas. Bakit ba kailangan ilagay sa ibabaw yung ginisang bawang, sibuyas at luya? Para sa ganon ay hindi masunog habang niluluto natin yung manok. Yung manok naman ay lulutuin natin hanggang ito ay magsimulang lumabas yung mantika. Kaya naman kung gusto nyo, pwede nyo rin itong lutuin hanggang sa maging light brown. Next ay ilalagay na natin ang malagkit. Pero wag niyo pong kakalimutan na hugasan ang ating bigas.
Ngayon ay i-add na natin ang tubig. Pero hindi ko muna ito ubusin kasi ililipat ko ito sa mas malalim na kaldero. Pag maglalagay po kayo ng sabaw, huwag nyo ibubuhos lahat kasi iba-iba ang ating bigas. Merong bigas na kailangan ng mas maraming tubig. Merong bigas naman na kahit konti lang, okay na. Ngayon ay ilalagay na natin ang chicken cubes at ang patis. Hindi na tayo gagamit ng asin dahil meron ng patis. Mas maganda kung patis ang gagamitin natin kesa sa asin. Kasi ang patis bukod sa alat ay nagbibigay rin ito ng extra flavor sa ating niluluto. Lulutuin natin ito ng mga 45 minutes hanggang sa lumambot na yung manok at unti-unti nang lumapot yung ating lugaw. Ito na ang ating chicken arroz caldo after 45 minutes. Pwede nyo rin itong lagyan ng kasubha kung gusto nyo magkulay dilaw ito. At this point ay pwede nyo na rin i-adjust ang timpla. Kung sa tingin nyo kailangan nyo pang dagdagan ng patis, pwede pa kayong magdagdag. Bago natin ito hanguin ay maglalagay tayo ng 2 to 3 tablespoons na toasted garlic para yung flavor humalo na sa lugaw. Pagkatapos ay dadagdag na rin natin ang paminta. Ngayon ay ready na ang ating chicken arroz caldo. Sana po ay nagustuhan nyo ang napakadali at napakasimpleng recipe na ibinahagi natin ngayon. Muli po ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel. At huwag nyo rin po kalimutang i-like at i-follow ang ating Facebook page at ang iba pa nating social media accounts. Maraming salamat po sa lahat ng nanood at patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. See you soon guys! Bye-bye!